Anak, paki-close mo nga yung door para hindi ko mapakinggan yung ingay. Okay, it's already 9:02. We give way for the others to come in, and 9:05, Ma'am Robbie Ann will lead us in a prayer. Okay. Ilan po ngayon ang private schools? Anyone who will answer me? How many are operating private schools during pandemic time? Is it still 120 or there are temporary closed schools? Nandito na ba si Ma'am Romay? Nandito na ba yung anak ni Ma'am Romay? So 1 minute more.
Kaya mo na, tanong pakilala naman ako. Okay, so good morning once again, ladies and gentlemen. So this morning, I would Morning, like sir. to Good morning, sir. love you with a warm welcome. And can I request Ma'am Robbie and Ruby Plamo, to lead us in Sir. prayer this morning. Ma'am Ruby, please. Let us bow down our head and let us pray. Panginoon, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat dahil sinamahan mo po kami sa aming mga pagtatapos, sa aming mga paaralan. Salamat po sa kalakasan, karunungan, Panginoon, na patuloy niyo pong ibinibigay sa bawat isa po sa amin. At ngayong oras na ito, Panginoon, kami na naman po ay lumalapit sa inyo. Humihingi, Panginoon, ng inyo pong tulong sa aming gagawin na naman na paghahanda ngayong school year na ito. Salamat din po sa magaganap, Lord God, na coaching mula sa aming CID Chief. Salamat sa kanyang mga inihandang pagtulong muli sa amin. Maraming salamat po sa inyo pong kabutihan at alam mo po ang aming desire, Panginoon, na mag-serve sa mga bata, maging Panginoon sa mga magulang na ipinagkatiwala niyo po sa amin. Salamat po, lahat ng papuri at pasasalamat patuloy po naming ibinibigay sa inyo. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So everybody will say Amen. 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 Okay, so umaga po muli sa ating lahat. Thank you so much, Ma'am Rubian Plamo, the principal of ALM Christian Academy. And good morning to all the officials who are here, from the top most official, Ma'am Rumey, down to the members of the private schools, administrators of SDO Pangasinan II. So I'm so sorry that I was not able to give my time during your meeting because of several activities that I was engaged and committed to rush reports for our division. You know, my turf in the division is not so difficult. It's easy. It's not so so complex. It's so simple. I believe we can do things if we allow Christ and if we allow the Holy Spirit of God to work in us. And that's my inspiration. And my inspiration is to see you all alive and kicking, and you're still breathing and doing your part as administrators of your private schools. I know that this is one of the things that we earn and we learn. We earn and we learn. During pandemic time, we experience a lot of new things, right? We experience a lot of new activities, new dealings, new modalities, everything is new, including you. You are not new. You are still yourself. But let's adopt the changes brought by this pandemic. Okay? So later, may I request Mr. Harold Fernandez, the birthday boy. Your birthday is good. Pero sabi ko nga mas maganda kung may pakape yan. Yung lahat naman nag-birthday, nagpaparamdam ako ng pakape. Kasi alam ko naman na hindi pwede. Kaya malakas yung loob kong magsabi ng pakape. Well, I know that you will take charge of the question and answer portion. So lahat po na nandirito ngayon, po pwede na kayong magbato ng mga queries po ninyo patungkol po sa paghahanda ng ating po mga school forms. Ayan, nandiyan yung pakape talaga. And one thing more, gusto ko rin sabihin sa inyo na
Ang panahong ito ay crucial sa pambuhay po ng mga taga-private schools, and I would like to suggest and recommend that this is the day, these are the days and months for you to advertise your school, or else they will all go to another school. Okay, paalala lang po, hindi lang po pinapaalala po sa isang tao ito, isang school, but all of you to work in hand among yourselves to all the TSS recipients, na sana po ay hindi lang sila tatanggap ng kanilang mga TSS. Tama? But you have to mandate them and impose them. Sir Harold, you are presenting. Sorry, sir. Kailangan po ay mag-move po sila every day virtually to people and all potential learners of your school. Okay, so paalala lang po ito. Now, let me remind you also of the last activity of your school, and that is the school year rights. And I know that the only means to verify that you ended your school is you prepared and you submitted already your school forms to none other than me, because I am the one in charge of the school forms in the division. Okay? So this morning, I know that you are very eager and that you would like to hear from me, fresh from the division office, regarding the preparation of and submission of forms, likewise doing the template and submitting them in the right time, or in the most appropriate time, and in the most appropriate way of submitting it in the division office. Okay, so since you have your officers, I know that Harold here is holding a very tough position. Ano yung position mo ngayon, Harold, dito? Vice President po, sir. Okay. So since the president is not joining us, so maybe here also a short message, 1 second message coming from the Vice President. Ay, ganun. Well, thank you very much, sir, for the opportunity. Of course, before that, I would like to extend our heartfelt thanks to Sir Cornel, sir, for giving us information regarding this matter, regarding the submission of forms. And we all know that most of the school heads and ICT coordinators are having their lingering in their mind. Maybe hirap sila because we don't have the lead. We don't have the idea. So thank you very much, sir, for this. And of course... okay, 1 second is over. Sige, continue. I'm joking. I'm just joking. And of course, I would like to welcome all the school heads and the ICT coordinators who are joining the meeting for today. Thank you, sir. Thank you. Okay, thank you so much. So being the Vice President and the one in charge of the private schools, in the absence of the President, may I task you to please get a person in charge of the whole division na pagsasubmitan itong mga e-form, o kaya itong gagawin po natin, because I would like that it will be handled by the private schools, because I have also my committee in the public schools to consolidate all reports for the public schools. So maybe you may have about three ICT coordinators na tayo ay mag-uusap-usap kung paano natin ibabato ang mga reports ng ating mga private school. One to take charge of the elementary, one to take charge on the secondary junior high school,
and one to take charge of the secondary senior high school. So we need 3 people only. Magbibigay po ako ng certificate of special as a special committee chairman. Kaya pagpunta po niya ng public schools, pwede po niyang makredit ito later on as a special, as a point for promotion. Okay. So, Sir, sir, magsasama na po yung elementary at saka yung kindergarten, sir. yes, yes. Yes, sir. Thank you, sir. Okay. So let's have, sige to, mano-mano na lang po. I want you to bring your ball pen and notebook with you. Kasi alam ko naman na ito ay nagawa na po natin during the past, but let's refresh yung ating pong napag-usapan noong mga nakaraan. And I think I did my Google Classroom and I forwarded it to all of you para mapakinggan po ninyo yung the first initial, the initial orientation on the preparation of school forms. Okay, so number 1, school form number 1. Do you have problems with regards to school form number 1? Okay, these are all generated via the LIS. So lahat po sana ay malinis na ito. So it's actually the activity of the school head and the classroom advisors to recheck the entries of our learners, especially the spelling of their names. Number 2, the LRN. And number 3, the pertinent documents if our learners are still tawag dito, temporarily enrolled. Okay, so we have permanently enrolled and temporarily enrolled. So lahat po sila kailangan po ay ma-housekeep. Ibig sabihin na dapat malinisan ito before it will be finalized. So if you find problems with regards to the housekeeping, you may ask the help of the Planning and Research Division of SDO Pangasinan II in the person of Ms. Dalicon and her committee, her staff in the division of Pangasinan II. So I have nothing I cannot provide you, I cannot help you for the housekeeping of your LIS except the team of Ms. Dalicon. Okay, so I know that there are temporarily enrolled. And if there are temporarily enrolled learners, ibig sabihin, their cards are still temporary in nature. You can still prepare their cards, you can still prepare their Form 137, but on just in the heading, nandun po yung nakalagay doon na temporarily enrolled learner. Okay, or temporary card para makita po ng ating po mga parents na hindi pa permanently enrolled yung ating po mga anak. So nag-end na po tayo ng taon and there is a status is still temporarily enrolled. Anong ibig sabihin nito? Temporarily enrolled. Pag graduating class siya, hindi siya pwedeng mabigyan ng award. Okay, they can be promoted, but they cannot be given the proper recognition even though they are excelling in your class. Okay, another thing na dapat po ninyong intindihin, number 2, you are not allowed to issue pertinent papers of your temporarily enrolled learners. So ang request po natin dito is to provide you the permanent records of the originating school. Ulitin ko you're not allowed to issue pertinent papers of your temporarily enrolled learners. Kasi nakakahiya po yung originating school na pinanggalingan po niya, baka ay ang dami-dami naman po niyang utang, pagkatapos release ka ng release, ang
ang sabi po ng private schools manual ay you will take all the responsibility. So ibig sabihin you assume that that child is already freed from obligations financially and physically and others. So ikaw po ang mananagot nito. Okay? Kaya kung hihingi po sila ng kanilang mga records, sabihin niyo muna na i-forward muna ang record nila mula sa kanilang pinanggalingang school. And never tag them as permanently enrolled because the originating school will make a move kung pwede kayong magkaroon po ng tawag dito. It will become a legal case kung gagawin po natin. Lalo na pagka ang utang pa niya ay umaabot-abot na po ng 100,000. Okay lang siguro yung 1K, 2K, pero madali din lang naman nilang bayaran ito, di po ba? But that big amount is already an amount for the salary of one teacher or two teachers, di po ba, sa mga private schools. So, yun po ang tungkol po sa SF number 1 or the school register. Okay, so how to treat the ending enrollment? Pagka ika-count po ninyo ang ending enrollment, i-exclude na po natin ang dropouts. O ang term natin during the pandemic time ay hindi po dropouts. They are the NLA or NLP, meaning no longer attending classes or no longer participating. Okay? So to unify our move, our entries in the KPI and the SF data consolidation report, siguro ang gagamitin po natin lahat, pati public schools, ay NLA, NLA. Hindi NLAC, NLA. Ulitin ko, NLA. No longer attending. Okay. So, ano yung mga basis natin na he's no longer attending? No, wala siyang paramdam at wala na siyang ginawa, kundi ay magmulunglung sa araw at gabi. Ang gusto lang niyang gawin ay mag-ML o gumawa ng ibang bagay, pero dito mga kapatid ay we consider the child NLA. So meron pong conversion po ng pagtanggap po nila ng module. Pagka modular ang instructions po natin, yung pagtanggap po nila is equivalent for 3 days at yung pag-submit po nila is also equivalent for 3 days. Kaya in 1 week talaga natin ay equivalent to 6 days learning days and teaching days via the modular approach. So ganun din po ang ating po mga ginagawa pagka-online. Pagka once a week ang online niya sa teacher, ibig sabihin that's already equivalent to 3 days at yung kanyang pag-submit ng mga activities is equivalent also to 3 days. So to compute the number of days in a school year, huwag po kayong maglagay ng below 200 days. You are not completing the number of days because under the law, ang school year po ay may bilang po na 200 to 220 days. Okay? Pero pagka ang bilang mo po ay 225 na, 250 na, ewan ko sa iyo. Ang yaman-yaman ng school na yan kasi ang dami pa niya palang pasahod sa mga teachers niya. Okay? Confining her teachers in 250 days. Pero ang requirement lang ng law ay 200 to 220. Kung ang na-compute mo na total na
ang number of days mo ay 201, good. Pagka ito ay 200, good. 199, dahil mapilit ka, sir, yun naman talaga ang na-compute ko. You complete the 200. Papalikin mo lahat ng estudyante mo para bayaran pa yung isang araw to complete the 200. Okay, so ito po yung kine-check po natin ngayon because that's already a law. Okay? So we go now to SF number 2. Yung SF number 2 po natin ay monthly checking. Hindi ko alam sa inyo kung nagma-monthly checking pa kayo o hindi na. Pero sa kahit na during pandemic time, inasahan po ng ating pong pamunuan that if you will go to your school and check your documents, kailangan po ipinapakita niyo po doon na meron po kayong kompleto attendance ng mga learners po ninyo. Kahit na check lang muna, then later you determine the equivalent number of days in a month. At yun po magiging basis po ninyo actually for dropping a child or in changing the status of a child, whether is still in the school attending his classes or no longer attending, or NLA, or during the face-to-face modality, ang tawag po natin dito ay mga drop. Oh. Pag pumunta ang nanay sa inyo at sabi niya, teacher, bakit drop na yung aking anak? So the only means to verify kung siya talaga ay drop based on school form number 2. Huwag kang magmamagaling na principal. Ang mga sumsumrad dito anak mo, hindi naman pumapasok yan anak mo. Yun ang parating sinasabi mo na wala kang proof na pinapakita sa kanila na hindi talaga siya pumasok. So it is nice that you need to check as always the attendance of your learners. If it is done virtually or if it is done asynchronous or synchronous or a Google meeting, because face-to-face modality is not yet permitted by the government and the Department of Education. Okay? So, I do not know if I forwarded the number of days of the public schools, but because you have different way of managing your school, you have your variety of the start of the school year and variety of the end of the school year. So we give you the responsibility then to compute the number of school days of your school. Okay ba? That's the school form number 2. And the school form number 2 will be also the basis in the computation or calculation of your SF number 4. This means the movement of your students in one school to another. So I believe there are students who were affected by this at the middle of the year, going out, transferring to your school because they do not like the way your teachers are treating them. Or they do not like the way the principal is treating their customers. Sorry na lang po kung ganun po yung word ko, no? Because meron po mga istorya, samot-saring istorya, ang tungkol po sa paglipat ng isang bata sa isang paaralan. Alam niyo po ba, according to report, ang number 1 na reason kung bakit umaalis ang bata sa eskwelahan because the teacher. Number 1 yan. Rude si teacher. Hindi siya flexible. Ang kinuha mong teacher, nagpakitang gilas nung hiring time, but so sad, you don't have the powers to fire. You only have the powers to hire. Yan po ang mahirap, ano? Number 2 reason kung bakit daw umaalis ang bata, because of the principal. Nangingialam na si principal kasi
Dahil kung hindi masagot-sagot ni teacher, ay sumusunggab si principal. Kaya nangyayari dito ay hindi magiging makatarungan yung desisyon. Imbes sana si principal makinig muna, magsiyasat, imbestigahan ang nangyari sa kanyang estudyante versus sa kanyang teacher. Ang ginagawa po ninyo parati ay depensa kay teacher. Well, it's good na dinidepensahan si teacher, pero there are times din na dapat talaga ay wag. Kailangan po natin magbigay ng disiplina rin sa teacher ko minsan. Okay, let's weigh the situation. I'm not telling you to be rude to your teachers. You love your teachers. Be with them. But in times of trouble, please be mindful of this, that you need to provide the needs of your customers. So listening to your customers is very important because customers are always right. Tama ba, Harold? Customers are always right. So yung sinasabi mo, I am the principal, I am right, but you're dealing with a person who are your clients. Dapat service deluxe ang ibibigay po natin, di ba, Sir Binandro Ocampo? Pagkaya ang pinag-usapan po natin. So, kailangan po natin na i-deal din ang data on transferred out. Okay, last year, ilan ba ang estudyante mo? Itong taon na ito, ilan ba ang nag-transfer? Ilan ba ang nag-transfer din at the middle of the year? May istorya yan. Kaya do not neglect the transferred out because most often times ang nirerason lang ng teacher natin, change of residence. Diba? Hindi ba change of the administration kaya o change of yung sinasabi ng numerong yan ay kailangan na mag-change si Sir Harold sa kanyang dealing sa mga parents o mga teachers ninyo. Okay. Transferring in. Okay, so you include transferred in at the end of the school year. At may kwento rin yung mga transferred in. Hindi lahat ng nagta-transfer ay because of the change of residence. Okay? Deeper analysis why they transferred. They disliked the originating school, their former school. Okay naman ay meron sigurong arguments na nangyari, may problema. And so as a principal accepting school, you have to be very careful in accepting them. I am teaching you what to do. That these young people should be under the care of the guidance counselor first or under the care of the principal, interrogating them why they transferred from one school to another. And it might be another problem to happen or mag-repeat po yung kanyang problema sa school mo. Eh, yun ang magiging problema. Okay, so that's the kwento behind the transferring in. As I have said, in the end enrollment, the transferred in is included, but the transferred out is not included. Okay. What about the temporarily enrolled learners for the end of the school year? They are still included in SF number 2. They're also included in SF number 1 and your report for the last SF2, that's the end month of the year. So they're also included. They can be part of your graduation rites. They can be part of your activities. As I have mentioned earlier, they're not actually qualified for the honor list as mentioned in a certain DepEd order. And it's the act of the principal not to issue their pertinent papers to the parents, although they have paid you in full,
but there are obligations that they need to settle in another school. Okay, we go now to SF number 3. SF number 3 is all about your issued books. Ito po ang naging problema po natin 2019-2020 noong nagkaroon po ng lockdown, at kung kayo po'y nagpapahiram ng libro, malaking problema kasi hindi po sila nagsauri na ng libro. Pero pagka nagbebenta po kayo ng libro, ibig sabihin walang maging problema po nito. But ang SF number 3, it does not mean necessarily that it is only the way to count the number of books being issued, but that is also a way for you to place or to input all the borrowed books of the child in the library. Para sa ganon ay hindi na makukulitan si librarian po ninyo. Lahat na ngayon ng mga books issued by the librarian to your particular student shall be attached to that SF number 3. Okay, tinuturuan ko po kayo kasi ang mga teachers din po natin, ang employees po natin, lalo pa ang librarian po ninyo ay hindi po permanent. Pumupunta lang dyan, start of the school year again. So, maaabala itong si librarian. So, SF number 3 is a template or a school form where all these books issued by the administrator or the librarian are being recorded. We go now to SF number 4. SF number 4 is the consolidated data or the summary of your SF number 2. So, lahat ng teachers gagawa yung SF number 2, the school head, it is his work to consolidate all the SF2 of the classes. So, kung meron po kayo mga sections at meron po mga 3-4 na nag-handle dito, mag-set po kayo ng way, there should be a class chairman to consolidate also the number of enrollment, the number of dropouts, the number of retained and conditionally promoted sa isang level. Okay. Then, ito po ay dinideclare po natin at the end of the school year. Okay. Next ay pupuntahan po natin ngayon ang SF number 5. Ang SF number 5, ito yung promotion form. At ang promotion form po natin ay downloadable. It shall be downloaded via the portal of the LIS. Doon po ata actually lahat ini-input, ini-encode. Pagkatapos kung hindi pa talaga nakabukas yan, ibig sabihin, pag nag-open si LIS or open na si LIS, we mandate our teachers to input all the data needed in that SF number 5. So, ang mga private schools are not mandated, just like in the public schools, na kailangan po ay isulat po natin yung mga recognition title ng ating po mga anak. Pero kung nagbigay naman po kayo ng recognition awards ng mga bata po natin, only for the graduating class ang ilalagay po natin. So, hindi po tapos ang SF number 5 LIS-based na mga paglalagay po natin ng mga honors or recognition ng ating po mga kabataan. So, ang pwede niyong galawin ay grade 6, grade 10, pero ang grade 12 ay hindi pa daw tapos. Kaya yun po ang magiging sundin po natin. Only in the hard copy, if you wish that the names adjacent to the names ay nandun po yung kanilang awards and recognition, it's okay. So, makita po natin pagka ito ay LIS generated ang SF5,
All caps po yung pangalan ng mga bata. Di po ba? All caps po ito. At sino po ngayon ang magsasign? Mga signatories po natin. If you prepare 2 sheets at hindi po ito back to back, sige, mas magadali daw yung paggawa nito yung hindi po daw back to back. Kailangan ay meron po kayong paging. Paginated po ito. A 1 of 2 or page 2 of 2 kung kuna na dijay or 1 and 2. So sa front page po natin or page 1, hindi po nakasulat yung pangalan ng principal at ang ating po mga advisors. Makikita po natin ito sa page 2. Di po ba? Usual po yan. Ang gagawin po ninyo mga kapatid ay pirmahan po ninyo yung 2 sheets. Hindi po pwede na doon lamang po sa pangalawang sheet ang pagpipirma ng principal o kaya head teacher or school head, yung 2 po ang pipirmahan. Okay? So since we are under the care of one EPS or one chief or I do not know who will take charge of your sino daw ang magpipirma sa inyo? Hindi ko alam. Is it Dr. Wilfrido or Mang Kasipit? The last time na nag-usap kami sir with Sir De La Rosa, si Ma'am Kasipit po, Arlene Kasipit po. Siya daw lahat. Opo, kasi siya po ang parang overall in charge sa private school, sir. Okay. So since she is the one in charge of the private schools, ang pipirma po division representative ay si Ma'am Kasipit. Okay, sa SF number 5 yan. However, yung SF number 4 po natin, I am the one consolidating the data. Ang division representative po natin sa SF4 natin ay ako. Dahil ako po ang nakalagay po doon. At ang ating pong division superintendent, of course, Dr. Danilo C. Sison. Okay? So siya po yung mag-check ng SF5. Lahat po pipirma si Ma'am. Patapos ang SF4 naman po ay dapat ako po doon ang pipirma. Isang sheet lang po yung pipirmahan ko. Okay, so everything shall be properly signed by the authorities to make it official and to make it an authentic record of your school. So, since malit po ang division po natin at ang division copy ay kinukuha pa rin po ninyo, yung pag-submit po nito actually ay kailangan po in 3 copies, 1 for your school, 1 for your registrar, and 1 for the division office. But you still have to keep the record of the division office because of the frequent flooding during the past. Kayo po yung nakahawak po nito, di po ba? Binabalik din po namin. So, ganun pa rin ang gagawin po natin. So, you have to keep that. But if in times we need it, you have to surrender this division copy. Okay. So, next one ay Ice Salinas. Later po yung ating pong question and answer portion. Nasa long gown portion pa lang tayo. Wala pa tayo sa Q&A. Okay, so we go now to the next portion, and that is SF number 4, di ba? Yun po yung mga summary na ng lahat. Nandun na po yung lahat. Nandun na po yung retain, dropout, irregular, regular, ano pa, yung mga nandun. Yung conditionally promoted, yung retained ay ito po yung tawag dito, with the field subjects. Pero ang senior high school, hindi natin po pwedeng sabihin retained because they can just enroll their back subjects the following year. Kaya ang tawag po natin sa kanila ay irregular. I guess that's the right term for them. But for the junior high school below,
ang tawag po natin sa kanila ay conditionally promoted if there are 2 subjects left or 1 subject left. Pero pagka ang bata naman ay nakatatlo na, ibig sabihin the following year, ulitin po niya lahat ang kanyang subjects. Di po ba? So yun po yung napag-usapan po natin. So you know when to say retained or conditionally promoted, or if he or she is dropped out, meaning to say she or he leave the school with no attendance at all. Okay. Let's proceed now to the next school form. School form number 6. Ano po yung number 6? Summary of promotion. Okay. So, form 4, 5, and 6. These are 3 important forms. So, summary of promotion, ito naman po yung lahat po ng grade levels ay nandoon na. Okay? So, isang sheet lamang po ang summary of promotion. Isang sheet din lang po ang movement, summary of movement and attendance of learners. Pero ang SF number 5 ay by grade level, by section ito. Naintindihan? O huwag kayo magbigay sa akin na ang summary of promotion ay sa bawat level ay tigisa sila ng sheet. Hindi po pwede yon. Ang magko-consolidate nitong lahat ay ang principal. Kailangan ay iisang papel na lamang po. Kaya huwag niyo pong isubmit dito na iba yung summary of promotion ng grade 1, grade 2, 3, and 4, and 5. Dapat yung summary report ng promotion ay iisang papel na lamang po. Okay? Approve? Yes, sir. Next, we go now to some school form number 7. School form number 7, it's all about your teaching loads and the profile of your teachers. So, ang ibig kong sabihin dito mga kapatid, kailangan po ay meron po kayo nito in your computers because this will be your need. Okay, this will be your file of your teachers who went through the process of teaching in your school. Any time of the year, any time of the day, they will come back and get their service records, and that's actually the purpose of school form number 7. Kung hindi mo nagawa yung service record niya, you go back to school form number 7. From there, makikita mo kung ilang taon siya, ilang ano yung mga subject loads niya na ginawa o kaya mga designation niya na kanyang ginawa sa school mo. So, pagka ikaw ngayon ay magbibigay ng certification of employment, ang sasabihin po ng isang principal based on school form number 7 for the school year 2020-2021, it reveals that or it revealed that Mr. So-and-so, okay, gave his services in your school, the name of your school, for the school year, blah, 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 okay, during the months of blah, blah, blah. So makikita mo yung inclusive dates of his or her services in that school form number 7. Kaya nga kung meron po kayong mga bagong teachers at the middle of the year, kailangan doon sa baba ng school form 7 po ninyo ay mag-i-insert po kayo yung mga pangalan. Ibig sabihin lahat po ng mga tao po ninyo ay nandoon talaga actually sa school form number 7. Nandito po ba ang mga registrars po natin? Kailangan po ninyong makita ito at gamitin ito, very so important record of our school. Na kahit na ito ay
narating na niya ang maraming taon na, at kung ang school forms po natin ay properly kept yan, you can easily trace your teachers, who are the teachers who serve your school. Lalo kayo mga private schools, na ang mga teachers po ninyo ay may 1-year contract, 2-year contract, 3-year contract. At kung gusto niyo rin balikan ang teachers talaga na because they breach the contract, ito yung panlaban ninyo actually. Diba? Oh. Eh kung wala kayong mapapakitang means of verification that they are the people serve your school, then wala po kayong may papakita. School form number 8. What is school form number 8? Hello? Report on the health record. Health record. Okay. Health record ito, mga kapatid, So, ibig sabihin, meron din po tayo. There is the directive coming from the central office na ang mga parents ang siyang magtitimbang at kikita ng height ng kanilang mga anak. At ito po ang ibabato sa mga teachers po natin para maisagawa po nila ang school form number 8. Bakit kailangan po natin ang school form number 8? Because for many times, ang ating pong health unit, the RHU, will ask the schools, especially the elementary, the BMI of your learners. Kung gusto nyong mapagalitan ng mayor po ninyo o kaya MPDC ng munisipyo ninyo at ang rural health ng opisina, yung school po ninyo, please gawin po ninyo ang school form number 8. Okay, sasabihin ko na po sa inyong lahat, ito po yung panahon na pag-gather po nila ng data including the names of your learners who are undergoing the 1,000 days or even ito pong the nutritional and the health conditions of their constituents. Kasi nga po, ang sabi po nila, ibababa na sa LGU ang Mandanas Law. Hindi na po ang school ang magpapakain o yung tinatawag na feeding program. Hindi na rin po ang Department of Education ang magbibuild ng mga school buildings at iba pang mga activities. At ito po ay i-absorb o madidevolve na po sa functions ng LGU kasi nanalo po si Mandana. Okay? And they call it the Mandanas Law. So kung hihingi po ang mga munisipyo po natin ng SF number 8, the health nutritional status or the health status of our young people, you must be ready. There's no excuse for you not to be ready because these are forms to be included in the checking kung kayo po talaga ay nag-check ng forms. Kung hindi nyo po naisagawa yan, contact na po para makompleto po yung pag-compute ng BMI o Body Mass Index. At kung hihingi po ang sino man, ay meron po kayong maibibigay because I know that the government is so particular to our learners who are malnourished or undernourished. O kaya yung sinasabi po nila na wasted or severely wasted ang kanilang health status. Okay? Yung mga taong 0 to 5, actually, 0 to 4, ang pinagkukunan po nila dito ay ang barabarangay. Ang pinagkukunan po nila ng age 4 ay ang daycare. Pagkatapos ang kinder ay age 5 hanggang grade 6, ito po yung kanilang minamanmanan. So please don't tell to our municipal officials that you
we're not able to conduct the way in and the way out of just to accomplish this school form number 8. That's not an excuse. Dahil ito pa rin ay gawain po natin. Okay, we go now to school form number 9. What is school form number 9, Miss Blancelyn Lorendo? Ano po ang tawag po natin sa school form 9? Report card. Card. Okay, report card. Okay. Ito yung dating... Report. Yes, ito yung dating, ano po? Anong dating form ito? Brian Pimentel o Ligario. Form 138. Form 138, sir. Form 38. 1? Okay. Mata mo pa dyan, Brian, ha? Nung grade 2 ka, Sir? yung profile pic mo, nung grade 2 ka, Hindi, sir. at sino yan? Ako po, sir. Really? You Yes, look sir. so young. Ikaw yan? Para kang grade 1, anong school mo? Form ka. Ha? Okay. Anong school mo, Brian? Our Lady of Mount Carmel Academy, sir. Okay. Sige. Okay, from Mount Carmel. Okay, next activity. Next thing about the card, meron pong pagbabago doon. Ito po yung modalities that you used in teaching the MELT during the pandemic. So kung wala talagang space doon sa paglalagyan, just below the column, po na ninyo ilalagay. Okay? Okay naman ito ay isa lang na modality all throughout yung ginamit po ninyo. Isa lang ang ilalagay nyo na. Understood na ito yung ginamit po ng modality during the year. Pero kung pagka ikaw ay nagkaroon po ng shifting ng modalities from one modality to another modality because you are just addressing the call of the urgency na ito dapat ang gagamitin natin, by column po ninyo doon sa quarter 1, 2, 3, and 4, ilalagay ang modality. So next year, medyo baguhin po natin ang format nito para meron pong space for the modality. Ngayon po, ang sabi doon na character traits ay hindi na po natin gagalawin, pero pagka ginalaw mo yan at meron ka naman talagang basis na gawin ito, huwag mo nang i-reset. Kasi anything na gagawa po tayo ng pag-erase sa card po natin, pag ito ay nahawakan po ng parents po natin na may mga erasures, is actually considered null and void document. Okay? Huwag po kayong gumamit po ng eraser tape. Nagkamali yung pangalan ng bata, ginagawa ninyo, nandyan po, ang galing-galing po ninyong gamitin yung agad-agad na panang-i-erase yung akas niya, panang-i-gulod yung akas niya. Abay, kita, yung card. Sir Harold, ilay ba ang card? Okay. Baguhin na lang yung card, okay? And attach the original one. Pero pagka napirma na ito ng parents, then that's the time, ika-cancel mo na yung card. So madali lang naman mag-print ngayon. Madam Florman, so hindi mo na kailangan si printing press para isagawa mo po ang panibagong card ng iyo po mga estudyante. So if these are what we call, these are called tampered po mga erasures. Kaya na, meron po akong kakilala nung ako po principal, actually, binibigay ko na yung card sa mga teachers ko. Pagkatapos ay kina-charge ko, sabi ko, bawat paling card, ang charge nito ay 300 pesos. Kung ay, mapaganda na mistake. I mean it. Because of the reason during checking of forms, nagpapagdiriyan dami. Panggatang ni kananding at checking.
Kesa ba naman ay walkasin at guluhin niya yung ating po mga forms, ang daling dapat isa lang ang nakahawak po yung mga format ng forms po natin. Not any one of them could print. It should be handled by the principal so you could control the cards to be issued. Kasi pagka ang lahat ng teachers ay nagpiprint ng card, so ibig sabihin, you give them the freedom to correct. Pagka nakausap ng parent, teacher, paano yan gusto mag-scholar yung anak ko, hindi umabot yung grades niya. Gumawa ng paraan yung teacher na yan, sige ma'am, ako nang bahala pero kailangan merong palit nito. Kunana, di nalpas di lahat ng storya, hindi nyo alam pero meron palang galaw na ganyan doon po sa inyo pong eskwelahan. And here comes, if they will report to you the erroneous card versus the Form 137, kayo po, kung nakakahawak po kayo ng Form 137, nire-reflect niyo ba doon sa card na binibigay ng mga nag-i-enroll sa inyo, lalong-lalo na pagka sila po ay galing sa ibang school? Anong ko lang, Ma'am Flor, are you doing that regularly? Yes, sir. Okay, that's good. But if you are not doing it, and sometimes you missed it, you have to go back because that's also one way to check if the cards are, and the Form 137 is an accurate and authentic record. Meron po akong mga nag-check na ganyan, mukhang authentic, mukhang very good. Ang ganda ng pagkagawa niya. Nung binigay na ang Form 137 niya, ay nag-appear doon ang mga record niya na bagsak pala. Yes. Binabalik ko rin, sir, kapag may kulang. Halimbawa, walang pirma yung principal. Pinapabalik ko po sa parent. Yes. Okay, that's good. And immediately, if you are the LIS coordinator, you can research that in the LIS portal if these are authentic learners coming from their school. So kaya nga nagiging generic yung ating pong form ng card at form ng 137. 138, 137. Ito yung form din. Okay, so nag-print na kayo ng months, pagkatapos ay ilalagay po ninyo yung number of days per month. Nag-start po kayo ng June, July, nag-start talaga kayo ng October, huwag na po kayong mag-erase ng June, July, August na minamarkahan po yan ng eraser tape. Please just write on top of these months yung start po ninyo ng school year. So alam naman po ng mga teacher, mga parents po natin na there were postponement of the start of the school year, kaya wag na po kayong mag-erase. Okay? Utang na loob. Wag kayong magmaskara. Kailangan pakita po natin yung katotohanan na yun talaga ang nangyari. Sa column 1 mo, sa days of present, days absent, kailangan po yung ilagay na lamang po sa taas ng June yung first month of your operation. Okay. Next one. Kumusta po yung keeping ng forms na 138? Is it being kept in the office or being given to your teachers still and they're the one to issue the card? No, it is the task of the principal and the permanent positions in the private schools. They are the mandated people to issue the card. Kasi on vacation po yung mga teachers po natin. Ibig sabihin, kung pinagtrabaho nyo sila, you have to provide them service credits kung ganun ang mangyayari. Pero pagka hindi mo na sila gagambalayan, then you have to account it very well and the issuance will be done by the principal. And if you have record officer or registrar, then you allow and capacitate or
ang tawag natin dito, mandate the one in charge in the issuance of this Form 138. We go now to Form 137. Bago po tayo pupunta sa ating pong pinakamadugong gawain. So Form 137, that is a record of the child from grade 1 to 6 and 6 to 10. So lahat po ng ating po mga incoming grade 7 dapat po na i-attach ang copy of their Form 137 or School Form 10 because without it, ibig sabihin, hindi mo po pwedeng sabihin na siya po ay permanently enrolled in your school because lacking of their pertinent documents. Okay? So lahat po, nandun din po, actually nilalagay na rin po natin ang live birth certificates or other means to verify their identity. So ito po yung ginagawa po natin. And if they graduate in your school, you have to keep that. Pero pag sila po ay magta-transfer, ibig sabihin, the original copy shall be forwarded to the accepting school. Yung Xerox copy po, yun po ang mananatili sa inyo. Ganun po yung reglamento ng ating pong pag-transfer ng records ng ating pong mga estudyante. And if they will get another copy from you, then of course you can charge them, okay, with a good charge. Kasi nga ay dapat ang magbibigay nito ay ang accepting school na pero ginagambala pa rin kayo. Okay, so yan po ang tungkol po sa school form. At ngayon na po ay magbibigay po ako ng 2 minutes water break. So it's already 10:07. 3 minutes po na water break. Then come back at exactly 8, 10, 12. Okay, so I have to go and get my coffee din naman. 2-minute water break daw. Magmerienda na tayo muna. Hindi bigla, matinawag mo ko na diba sa Cornelio? Ano sabi niya, ma'am? Kasi tinanong na kanya, gabi ka record keeping, gabi ka cards. Pag ginagawa mo ba, kung yan, exact na. Yes, sir. Oh, that's very good. Sorry. Tapos, kung man kapag, ano po, pag walang paper, pag pinapabalik ko, that's good. Look. Tinuli niya ako ay.
Okay, so I am back. Hello, everyone. Hello, sir. Hello po, sir. Sino po yung mga nakamerienda na ng 2 Hello minutes? po. Okay. So this morning, this morning I would like to present now the template na gagawin po ninyo para sa ganun ay makompleto po natin ang buod ng Division ng Pangasinan II kasi kailangan po namin na makita ang lahat upang sa ganun ay makapagbigay din po kami ng tinatawag dito na technical assistance sa mga schools po natin na meron pong mula sa kanilang mga datos ay makikita po namin ang problema. So that's part of our job in the Division of Pangasinan II to provide technical assistance not only to the public schools but even in the private schools. Are you ready for my presentation? Harold, will you please give me the signal kung nakikita po ninyo ang aking ipapakita. It's not actually a slide but it's the Microsoft Excel. So yung mga gumagamit po ng kanilang mga cellphone, hindi nyo po ma-appreciate ito. You can only appreciate this if you will use another gadget because I'll be using the Microsoft Excel. Okay. Are you ready? Yes, you are ready. Okay, nakikita na ba yung aking presentation? Yes, sir. Sir. Yes. Okay. Yes po, sir. So in my this is the template that you will be using. This is a sample of the worksheets for junior high school. So in my worksheets, I have worksheet 1. Can you see it? Worksheet 2, beginning enrollment. Worksheet 1 is the consolidated report. Worksheet 2 is the beginning enrollment. Worksheet 3 is the ending enrollment. Worksheet 4 is the promotion data. Then worksheet 5, the list of conditionally promoted. Worksheet 6 is the conditionally promoted. Worksheet 7 ay list of retained learners. Worksheet 8 ay data on learners who are retained. And list of dropouts. Pagkatapos ay yung ito ay hindi po number 5, kundi number 10. Okay. Number 10 is data on dropouts at saka yung pinakahuli dito, hindi ko pa nailagay yung list of temporarily enrolled learners. At ito po yung gagawin po ninyo for the junior high school only. Meron din po tayo para po sa mga senior high school, pero ang ipapaliwanag ko lang po ngayon ay ang junior high school. Okay. So, puntahan po natin dito. Nakikita nyo ba yung ating pong malaking screen tungkol po sa worksheet na ito? So, nandito na lahat yung 7 to 10. And we would like also to get the totals of males and females and the totals of all the totals para makita mo yung picture ng buong school mo ng junior high school. So, column letter A, letter B po tayo, column letter B. Ito i-highlight ko po at gawin ko pong malaki para makikita po ng lahat. Yan, yan po. Yan. So makita natin na there are letter A, B, and C. At yung A po natin, these are school form data. At ang school form data natin ay ang promotion, which means the number of promotees in your school. How many of them are conditionally promoted? Ang yung conditionally promoted po natin ay 1 or 2 subjects failed. At ang retained, ito po yung 3 or more subjects ang failed niya. Meron po tayong dropouts or NLA, no longer attending, at end enrollment at beginning enrollment.
Nilagay ko lang dito ang beginning enrollment just to see kung ano po yung kalagayan ng school mo, bumababa ba ang enrollment mo o tumataas ang enrollment mo. Kung bumababa ang enrollment mo, ibig sabihin maraming nagtatransfer o maraming nagda-drop. Kung tumataas ang iyong enrollment naman, based on the end enrollment, kabaliktaran ang ibig naman sabihin nito. Okay, so aside from that, meron po tayong tinatawag dito na KPI. Ano po ang ibig sabihin ng KPI? Key Performance Indicators. Ibig sabihin, ito yung mga indikasyon na ang school mo ay lumalago, school mo ay bumababa, o kaya may problema ang school mo, dito makikita lahat. Kasi kukunin po natin si promotion rate, si conditionally promoted rate, si failure rate at si dropout rate. Alin dito ang magandang indicator? Ang magandang indicator lang dito ay si promotion rate. Ang mga negative indicators dito yung tatlo, mga problema ang mga ito. Kaya yun po ang itatala po natin at ang template po natin actually ay mag-generate ng data at hindi na po kayo magko-compute. Yung letter C naman dito, yung school form na na-check po natin ay meron pong temporarily enrolled. Kailangan ipakita din ninyo dito kung ilan ang temporarily enrolled. At ito rin po ang ibabato po sa LIS para matulungan kayo ni Ms. Tina Daligpon. Are you following? Yes, sir. Okay, thank you. So si Harold lang ba ang nagpa-follow? So, ang rule po natin dito... Ako rin, sir. Okay. Pati rin si Madam. How to accomplish the template? Do not disturb the columns and the rows. Pag nagbigay po ako ng inyong pong template, huwag niyong galaw-galawin, huwag kayong... Number 2, do not merge cells. Huwag niyo daw gawing isang cell, yung dalawa, o gawing isa o dalawa yung isa lang. So, make it na hindi po na-disturb yung ating pong template. Yung number 3 dito, encode only the data for males and females column. Huwag nyo nang pakialaman si total kasi si total ay mag-generate na siya ng data. Tinutuloy na po niya ito. Okay? In number 4, do not disturb or encode data in the cells with yellow and the red color. Huwag nyo na daw siyang mag-encode doon kasi i-disturb ko lang yung template natin. Next other requirement, paulit-ulit, temporarily enrolled learners are included in the enrollment data. Ulitin ko, lahat po ng temporarily enrolled ay included po sa data. Yung number 2, transferred out, dropouts, and no longer in the school or no longer attending are no longer included in the end enrollment. Naintindihan? And how to check the data? The sum of end enrollment and dropouts is equal to the sum of data on promotion, dropout, retained, and conditionally promoted. So the formula says end enrollment plus data on dropouts equals data on promotion plus data on dropouts plus data on retained or data on conditionally promoted. Kung hindi po nag-equal ito, ibig sabihin may problema ang inyong mga datos. Okay? So balikan mo, huwag kang magbigay sa amin ng template na ito na hindi po nagwa 100% ang mga KPI at ito ay makikita po natin sa may red cells. Okay, papakita ko sa taas. Ito po. May kulay yellow, wag daw nating galawin. Okay, yung gagalaw dyan ay hindi po niya matatapos ang kanyang gawain. Maski na itong compute, may formula na dito yung div O na yan. At ang red na ito ang magta-triangulate doon sa data mo kung ito ba ay tama o hindi. Okay, so gagalaw po tayo mga kapatid at
tignan po natin ang screen na mabuti para sa ganon. Ganon din ang gagawin po ninyo. Let's say my promotion here is 25 for males. Nakikita niyo yung 25? Yes, sir. Sir. Okay. Then ang female mo dito ay Sir. okay. Pagka minumove mo yung arrow, ibig sabihin, hindi na ako nag-i-encode sa yellow eh. Nag-a-add na siya automatically. Kaya makikita na rin po natin dito sa totals niya, sa grand totals, siya po ay nag-o-automatic. Nandiyan na rin yung 25 at ang 30. But I'm not yet done because I still have 3 more levels. I have my grade 8. Say for instance, I have 20 and I have 22 here. So nagdadagdag na siya automatically. And I have 30 and the other one is 26. Nakikita natin, 56 na kaagad. Then dito naman, may grade 10 ka, ang enrollment mo ay 20 and 20. Okay. So, automatically, sinasabi po niya sa data natin na ang kanyang grand total sa males ay 95, grand total sa females ay 98, 193 all in all. So, ganun lang po ang gagawin po natin. So, sino po ang mag-feed sa mga promotions po natin? Of course, ang mga class advisors natin. Sila po ang nagko-consolidate din sa baba at binabato sa ating pong school consolidator. Ito po yung gawain actually ng registrar sa school po ninyo. Okay, conditionally promoted. For example, meron kang mga bata na they are not promoted but conditionally promoted. Meron akong isa rito. Meron ding isa dyan. So, dalawa sila. Sa grade 8, very good yung teacher at very good yung kanyang explanation. Siguro wala siyang conditionally promoted. Dito naman ay meron siyang isa rin at ito ay na-inlove na dalawang babae. Dito rin ay meron isa at meron din isa rin. So, buo, merong 7 problema ng school mo. Ang problema po nila, isa o dalawa sa subjects nila ay hindi po nila napagtagumpayan na ipasa. So you have to do something with their grades later. Okay. Pero hindi lang ngayon kasi po ay tapos na po ang school year at ito ay po pwede po ninyo tulungan during the summer classes or for the next school year. And that can be done through proper remediation para pumasa po siya sa isa o dalawang subjects na kanyang binagsak. Say, ang retained learners mo rito ay meron kang isa at wala. So, isa sa grade 8 ninyo, for example, ay retain dahilan sa hindi gumawa talaga ng projects niya isa at isa, dalawa at isa, so 3. Example lang dito naman ay isa rin at isa. So, 2. At meron din kayong isa sa grade 10 at 0 naman po sa mga kababaihan. So, a total of 7 din ang ating problema. At ito, actually, yung 7 ito ay wala ng pag-asa para pumasa at they are problems of your school with regards to academic matters and attendance of learners. So dropouts mo. Okay, meron kang isang dropout mula sa babae. Meron kang 0 dropout here at isa rin sa babae. Third year, mukhang alimtawang paliwawang tig-isa silang mga nag-drop. Sa 4th year, meron ng katakutan yung mga estudyante natin. Kaya yung iba hindi po nag-drop. Yung ating po mga learners ay hindi po nag-drop. Kaya 0-0 po yung dropouts natin. So, ang na-consolidate natin ngayon ay 4 na NLA or dropouts. Ayun. Paano mo i-check si end enrollment? Kahit na hindi ka pupunta sa end enrollment ng summary ng iyong school, pwede mong
makita kaagad kung ano talaga yung datos ng end enrollment. Ang end enrollment ba ay kasama si promotion? Yes or no? Hello? Yes, sir. Okay. Yung mga promotion po natin, sila po ay parte pa rin ng end enrollment. Tama? Sir. Yes, sir. Professionally promoted, kasama ba siya? Yes, sir. Yes. Kasali pa. Si retained learner mo, kasama ba sa enrollment mo sa end? Yes, sir. Yes. Si dropout, kasama ba? Hindi na. Hindi. Hindi na, sir. Drop. So, ibig sabihin pala, sa end enrollment mo, ang enrolled talaga na lalaki ay 27. Tama? Yes or no? Oh. Dito rin, ang kasama sa end enrollment mo pala ay 31. So, ang buod ng enrollment mo actually at the end ay 58. Hindi natin sinali si dropouts kasi based on the movement o kaya yung computation po natin, lahat ng nagda-drop ay hindi na po kasali sa ating pong computation. Nakukuha mga kapatid? Yes, Yes, sir. sir. Sir, loud and clear. Yes, sir. Sa grade 8, ilan po ang end enrollment po natin? 22. Okay, still 22. Very good. Yung ating pong female, ilan po ang ating 23, sir. enrollment? 24. 23. Sino ang 23. sa akin 24? Isasali ba si dropout? No. Hindi natin isasali si dropout, kaya 23 pa rin. 23. Okay, good. So 45 lahat ang end enrollment natin. Dito naman sa grade 9, ilan talaga ang enrollment natin sa end? 32. Lalaki. Oo, tama. Sasali ba si Juan? Hindi. Ito naman si 29. Brian. 29. Sa female. 29. 29. Sino pong nagsabi ng Juan? Pangit ang 29, i-30 mo na lang. Okay, 29 siya. Okay. So, 61 actually ang enrollment yan. Grade Kaya 10. naman, grade 10, Grade 10, 2022. 22. Tama? 21. Ah, 21. 21. okay. Tama ba? Pag i-check Yes, sir. mo ngayon, okay, look at this one. 100. Ito ang indicator na siya po ay tama ang mga datos natin na nilalagay. Nagwa 100% ang pulang cell na yan. Dahilan ang laman ng enrollment po natin, kailangan po ay mag 100%. Okay? Naintindihan po natin? Kung ginawa po nating 22 ito kanina, makikita natin dito na affected ito. Hindi siya nag 100%, meron po siyang 100.48 something. Mayroon pong mali. Kaya ito po, makikita natin this should be 23 to make it 100. So ngayon, hindi ka na nag-compute, pero kinumpute na kita ng iyong mga promotion rate sa inyong paaralan. At nakikita natin dito sino po ba ang well affected with regards to promotion rate. Ang pinakamababang promotion rate mo ay 86.67. So ibig sabihin, yung difference niya sa 100 about 13% ang wala, hindi nakapagtagumpay na ma-promote. Yun ang ibig sabihin niya. Naintindihan mga kapatid? So, ang tignan po natin dito, ang female ng grade 9 ay malala. So, kailangan mo next year ng isang magaling na teacher ng grade 9, yung meron pong disiplina, magaling po sa pagdidisiplina sa mga estudyante at marunong tumulong sa mga estudyante upang wala siyang conditionally promoted o kaya retained learners. Kasi depende ito kung sino yung teacher eh. Kahit na mga estudyante natin ay medyo
problema, we can still help them. We can still arrest them back to school and learn, and that is through the help of their teachers. So pinakamalala dito ay ang grade 9 kasi may almost ilang percent dito? 23, di ba? Tama ba ako? 23%. 90, no. 13% na hindi po nakapagtagumpay. Yan. And it follows the promotion rate ng mga grade 7. Okay? At ano naman ang sinasabi nitong conditionally promoted failure at dropout? Ang sinasabi po ng DepEd, pagka naka 2% and above ka sa mga negative indicators, pakikulay ko ito yung pulang-kulay, itong tatlong ito because they are the negative indicators ng school. At yung promotion rate naman, ito yung tinatawag na positive indicator. Yung negative indicator dito, ito yung kakulangan, ito yung kahinaan ng schools po natin. Kung pwedeng school ang may rason, o pwedeng teachers ang may rason, o pwedeng principal, o pwede rin ang pamilya o kaya individual na tao ang may rason. At sinasabi nga na pagka ito ay more than 2%, there's something wrong doon po sa ating pong negative KPI. Kaya kailangan po natin i-address ito agapan upang sa ganon magkaroon ka ng 100% na promotion. Okay? So, temporarily enrolled, kung may 1 ka at 0 din ito, then 1, 1, 1, 1, pagkatapos ay okay naman 0, 0 ang fourth year mo. Ang problema pa rin dito ay meron kang 5 temporarily enrolled. Ang mga estudyanteng ito ay hindi po nakapag-submit ng kanilang pertinent documents, especially the School Form 9 and the School Form 10. So, ang mga ito actually, yung numero mo na 7, 4, at yung meron ka pang 5, yun po ang total ng problema ng principal. Yun ang ibig sabihin niya. So, ilan lahat ang problema niya? 14, 18. Okay, so 23 students lang naman ang problemahin niya. So, yan actually ang trabaho ng principal. Huwag kayong magproblema sa mga promoted kasi mga safe po tayo doon. Ang problema natin dito, paano mo tutulungan si conditionally promoted, paano mo tutulungan ngayon si retain at si dropout, at paano mo tutulungan ito mga learners mo na temporarily enrolled. Diba? Parang masakit nga sa dibdib yung dropout na nga pagkatapos temporarily enrolled pa siya o kaya conditionally promoted na nga iba dyan pagkatapos ay temporarily enrolled pa, talagang mangungulubot ang mukha ni principal. So, bakit ko kailangan ang beginning enrollment dito? Ang data na ito, kailangan ko pa rin ma-enlist dito para makita ko kung nag-increase ba ang school na yan within the school year o hindi, o nagsisialisa ang kanyang mga estudyante. So, sa bawat numero na makikita po natin dito ay meron pong kanya-kanyang kwento at may kanya-kanyang pamaraan din para ma-solve po natin ang problema ng ating eskwelahan. Okay? So, beginning enrollment, nandito rin tayo. I-feed lang dyan, paano natin i-check yung sinasabit ng ating mga kaguruhan. Yung paggawa mo ng school form, yung consolidated report, kahit na hindi mo sa kanila hingiin yung end enrollment, kailangan dapat bumabangga rito sa ending enrollment mo. Kasi kung mali-mali ang ibinato sa iyo ng teacher mo, ay binubuli ka ni teacher. Are you listening? Yes, sir. Yes. I will stop sharing because I want to go back to you and to get feedbacks from you.
Kung principal ka kapatid, wag kang nagpapaniwala lang sa sinasabi ng teacher mo. Dapat nag-verify ka. Kailangan ay nag-check ka ng data. Paano kung binigyan ka ng teacher mo ng ending enrollment na hindi naman nagiging equal doon sa hinahanap natin ng ending enrollment? Hindi nawala ka. Can you data, mga kapatid, mga principal dito? Oh. Kumusta yung promotion rate natin? Sabihin mo sa isang guro, ito ma'am, ito yung ating data, puro data. Ikaw naman na principal na hindi mo alam kung paano mag-triangulate, mag-check, mag-balance ng mga data, ay nako kapatid, kung pera yan, hindi mo na alam na meron na palang maling galaw sa numerong ibinibigay nila sa iyo, di ba? Kung magkano kung magkano ang tinatanggap mo minus tinatanggap. Kung magkano yung collection mo minus yung expenses ng school mo, dapat yun yung net ng school mo, di po ba? Baka yung kahira natin kung ano-ano binibigay lang niya at meron pa siyang power to disburse the money, yun ang problema. Pero kung meron po silang power to disburse the money, then you know how to check and balance yung inyong mga perang pinag-uusapan. Parang pera din yan eh. Okay? But I will consider it also a money because every learner in the school, enrolled in your school, speaks about the total amount of your tuition fee and the total amount of the collections in your school. Are you following my idea? Okay, so tayo naman pupunta tayo sa listing. Importante sa akin ang listing. And there will be time also that I will capacitate you how to do the data generation. Sa ngayon ay hindi ko pa gagawin sa inyo. There will be another time because to do this actually it takes a time for you to learn how to pivot the data and how to do drop-down listing and other things para maintindihan nyo. Kasi itong next school year, tuturuan ko kayo kung paano po nyo gagawin ang pag-profiling ng learners. Hello? Alam niyo po ba mag-profiling ng learners o sa papel na lang kayo? Enrollment form. Okay, anong pangalan yung hinahanap po natin, ma'am? Punam to. Tingnan mo nga, hanapin mo nga yung record ni ganito, yung kanyang enrollment form, etc. Ikaw naman, kalindi, meron ka ng computer, meron ka ng, alam mo naman actually ang Microsoft Excel, PowerPoint, Microsoft, etc. Pero hindi mo alam ang gamit nito. Mamaya papakita ko ang gamit ng listing. Inom muna tayo. Ito po ang aking inumin. Ito po ay by class. Hindi pa ako nagpo-promote. Binigay sa akin ng aking anak. Ngayon pala ako painom. Kasla Royal Kasla Royal tiraman na. Okay, nagjo-joke lang ako rito para hindi tayo ma-stress. Now I will go back to my discussion doon sa listing. Paki-close nga yung ating microphone, Ma'am Excelity Jane. Ayan. Sige. Can I go back to my presentation? Yes, sir. Okay, maraming salamat. Okay. Pupunta tayo sa mga list. Actually, bago mo gawin ang
bago mo gawin ang data ng conditionally promoted, retain, at saka yung dropouts, kailangan ay mag-listing ka muna. Ito ngayon ang ituturo ko, yung listing. Okay, for example, dito ay Alcala. Yung pangalan ng school, ano yung pangalan ng school mo? Harold? Holy Family. Okay, huwag kayong mag-abbreviate dito. Utang na loob, do not abbreviate. Yung naka-abbreviate dito, hindi ko tatanggapin. Ano ako? Magaling na manghula kung anong pangalan ng school mo. So I will need to write a Holy Family Educational Institution. Educational Institution. Incorporated. Incorporated. Yes, sir. Okay, sige. So, ilagay po natin ang ganyan. Kung meron kang conditionally promoted learner, kunwari ang conditionally promoted learner niya ay Aquino Cornelio III R. That's how to do it. O kaya naman kung junior siya, Aquino Cornelio Junior R. Ganon siya. Bakit ko ginagawang ganito? Kasi nga, ang junior daw ay kakabit ng unang pangalan mo. Hindi mo apelyido si junior, di ba? Hindi mo rin middle name. Sir. So, yes. Kung ano yung naka-state sa birth certificate niya, sir. Halimbawa, kung minsan, sir, kasi naka-state sa birth certificate niya, yung junior niya, sir, nakasunod doon sa pagkatapos ng Aquino. Are we going to follow that or ito na lang? Ipapalo nyo na lang ito. Kasi ito ay purpose of it is our own consumption lang naman. Okay? Okay. Aquino Cornelio R. So, yun po. Actually, yung mga extension name dito ay hindi ko na inilagay. So, the normal one is like that. But if there are extension names, so you have to do it that way. So, yung mail po natin ay i-encode po natin na mail na ganyan. Kasi hindi po ako gumawa ng drop-down list dito. Saka na lang yung drop-down list. Okay, mail din. Huwag niyo pong i-all caps ang male. Okay, i-all caps ang female. Nakakaintindihan? Yes, sir. Yung nag-all caps, hindi ko gagawin. Galit ako pagka yung ganun ang gagawin niya. Pagka mayroon kang tatlong conditionally promoted, ilagay mo pa rin si Alcala rito. Huwag mong kakalimutan si Alcala. Kasi kinikwenta talaga ni Microsoft Excel pagka nagpa-pivot table ka. At ilalagay ko pa rin si Holy Fam dito. Kasi baka masingitan ng ibang pangalan ng school pag i-collect ko na sila. Let's say ito ay 7. Okay. Sa ano? Delete. Yan. At ito ay 7 pa rin. Delete. At it's 9. Okay. So, ano yung kanyang ikinabagsak dito? Conditionally promoted. In grade 7 siya, pero ang binagsak niya ay English, SU1, at saka Math 1. Yan ang binagsak niya. The rest will be 0. Ibig sabihin, hindi siya bumagsak. So the indicator will be 0. Ano nga ba ang rason kung bakit si Cornelio III ay bumagsak? Meron akong inilagay dito, ika-copy-paste na lang ninyo. Huwag yung piliin ang family-related, huwag yung piliin ang individual-related. Ang piliin po ninyo dito ay 8.1, 8.2 hanggang 8.4. Okay. Pagkatapos, meron po ako nakalimutan dito, 8.4.
Yeah. Okay. So, death yun kung namatay siya, no longer in school. Wala nga naman na promoted pa. Namatay na nga, promoted pa. Okay. Merong ganun eh. Sir, natay lang nga ro doon, promote ko na nakita eh. Ay, ada nga ro call. No, promote mo isuna, mananatili sa school mo. Mananatiling agal-alya di school mo. Okay, so let's say the reason behind Cornelio Aquino's conditionally promoted status is irregular attendance. So I have to copy that, then paste over here. Got it? Okay, pupunta naman tayo kay Particular, Cornelio Aquino Jr. So dito magaling naman talaga si Cornelio Jr. ng English, Filipino. Pero mahina siya sa math. Pagkatapos, 0 siya sa science, 0 din ito. Ibig sabihin po mas siya. Yan. Reason of dropping out, reason of being conditionally promoted, bumagsak siya diyan. Reason of failing. Okay. Ilagay ko diyan. Example lang ito. Hindi naman siya non-decoder, pero nakalagay kasi diyan, non-numerate siya. Mahirap siya sa 4 fundamental operations. So, I will copy that. At ito ang ilalagay ko. Okay. Meaning, non-reader, okay. Pwedeng non-reader din siya. Hindi siya makabasa ng problem set. At isa pa, non-numerate siya. So, yan ang kanyang problema. Punta na natin si totoong Cornelio Aquino R. Puro bagsak mate, Cornelio. So, ito ay pumasa. Ito ay bumagsak. Ma-attitude kasi. Yan. Ma-attitude si Cornelio Aquino. So, bakit siya hindi pumasa? Well, ma-attitude, ang nakita ng teacher, laziness, hindi nag-submit ng portfolio. Yeah. Kala ko early marriage. Pwede rin. Early marriage. Sabi nila, pwede bang early marriage o kay pregnancy? Pag lalaki siya, naka-impregnate siya. Okay, kung babae siya, preggy siya o kay early marriage. Ito, lack of interest. So, ganyan lang kadali ang gagawin natin dito sa gagawin po nating list ng conditionally promoted, list of retained, and list of dropouts. Naintindihan? Yes, sir. Sino po ang hindi nakaintindi? Okay. I'll go back to you. Stop presenting. Because I will show you the reason why there's a need for us to do the proper listing. If you encode it properly, okay, and siguro ang gagawin ko na lang dito ay gagawa ko ng drop-down list mamaya, no? Para maunawaan po ninyo. Pero, hey, sige na nga. Wag muna. Wag kayong mag-all caps sa listing natin. We observe the first letter as the capital letter, and the rest of the letters will be small caps. Do not disturb. Hey, do not disturb your template. Huwag mong palitan ng font. Huwag mong palitan ang size. Mag-encode lang ng mag-encode. At yun lang ang gagawin natin. Okay, I will show you how. Bakit ganito? Kasi ginawa ko na ito sa public schools at ito ngayon ay ipapakita ko yung produkto ng ginawa ng pampublikong paaralan. Are you ready? Well, ready! Okay, thank you. Yan. Gagamitin ko ulit ang KPI at saka consolidated data ng junior high school dito po sa ating pong division. Okay, tignan po natin dito yung ginawa po nila, ha?
Dahil ang ating po mga division consolidators, actually, ito rin ang gagawin nila. Yan. O, sige. So makita natin, nung kinuha ko ang buong Pangasinan II Junior High School, ang numero po na pumapatak sa aking pong datos ay umaabot lang naman sa pampublikong paaralan ang 79,000 young people enrolled in the public schools in Pangasinan II. Yan. Ito, tingnan natin. Ito po yung total po nila yan. 79,000. Nakikita nyo yung 79,000? Yan po. At sa buong Pangasinan, 296 ang conditionally promoted. Retained po natin ay 1,364. At ang dropouts lang naman ng buong Pangasinan ay 1,258. Ganun kalala ang ating sitwasyon. Okay, saan po kinuha ang mga ito? Actually, these are the products of the listing ng ating pong mga estudyante. So I'll go now to the list. Okay. So, yung ipapakita ko rito yung list ng retained. Okay. Sige, retained. Yeah. Nakikita niyo yung list ng retained? Hello? Ayan ang list of retained. At kung i-scroll down ko ito, actually aabot-abot ito ng how many? 100, nabahaba, 1,365. Retained po ng Pangasinan. So, pag magpa-5-vote table ako, I'll just click this arrow or I mean this area. Papalapat ko na lang. Ito. Nakikita nyo ito? So, in between the row and the column, meron po tayong box dito. Makita natin yung triangle. It's a right triangle pointing down. So, ito yung i-click po natin to highlight everything. Then, I will go to insert. Then, I will go to pivot table. And do not disturb this create pivot table. Simply okay. Yan. So magkakaroon tayo dito ng pag-aaral, yung datos na nilista natin. Okay. Gusto kong malaman sa bawat munisipyo, ilan ba ang ating mga retained learners. So ilalagay ko sa row, si municipality at yung name of learner dito sa values. Nagpapakita na siya kaagad. Di po ba? Nakita ninyo maganda? So, hindi ko siya bibilangin doon sa list, kundi magpa-pivot table ako. Ngayon naman ay gusto ko pong makita ang mga kung sino ang lalaki at sino ang babae. Sino ba ang lalaki ba o babae? So, I will drag sex below the columns. Kaya pinapakita na niya dito sa column ang mga lalaki at mga babae. Nandito po ang babae, female. Nakita nyo? At andito naman po ang males. Nakikita nyo po ba? Yan. So all I have to do I will do it this way. Bakit ko sinasabi na huwag yung i-all caps katulad ni Asinggan, naka-all caps lahat, siya lang ang naka-all caps. Iba masakit sa mata, lahat na sila ay sa ganitong format pero sa Asinggan nagpasikat na ganyan. So, sinasabi ko sa inyo na let's make it uniform to all. Okay, so yun po ang panawagan ko. Ngayon naman gusto kong makita, di na lumabas.
Okay. And gusto kong makilala Sir Harold. Yung nakita ko dito, 14 na tao na bumagsak. Sa Tagalog pala. Wala. Gusto mong makita? Yung mga pangalan. Table yung pangalan niya. Double click ko lang ito. Oh, lumalabas na. Puro alkala lahat yan. Wala ni. Okay. Kanayon ko sa amin nun. Well, oh, diba? Ang ganda. Lumalabas na rin yung mga subjects sa field niya. At ito rin yung reasons of dropping out. Lumalabas dito na ang mga taga-alkala na bumagsak ay halos kalalakihan. Kita mo yung puro male? Puro male. Tapos makita mo dito ang malala actually sa alkala ay puro grade 9. Meron ding grade 8. At ang subjects na kinakatakutan ng mga taga-alkala, Filipino, araling panlipunan. Mayroon pang English. Mayroon pang subject na English. Daming Pilipino. Filipino. Ang teacher nila sa Pilipino. Ibig sabihin, mahihirap ang ito. At ang sinabi po ng reasons of dropping out, dropouts pala ito, no? Or failing, yung failures na ito, lack of interest, blah, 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 blah. Okay? So, that's all about the list. Pero tingnan pa natin, paglaruan pa natin yung iba pa kung bakit. Ito yung list natin kanina, no? So magpa-pivot table tayo. Kumuha kayo ng ball pen para alam niyo kung paano mag-pivot table. Pag nakalista na kayo, pumunta dito, click doon sa may arrow. Okay, sa triangle pala. Then go to insert. Then go to pivot table. Then okay na lang kayo ng okay. Okay na yan. Okay, so gusto mo ngayon malaman ano ba yung kanilang grade levels. Sa buong Pangasinan, okay, so ilagay ko yung grade level. Pasensya na kasi pag mali-mali talaga yung encoding dito ay lalabas na ganyan ang laman niya. Pagkatapos ay yung mga estudyante po natin, so name of learner should be tracked inside the values. Pagkatapos ang sex sa column. Okay. Yan. So, ipinapakita rito, okay, highlight ko na lang yung mga ulit-ulit na hindi mo maintindihan kung bakit ganito siya. Ibig sabihin, idadagdag na lang dito. So, sa grade 7, meron pang isa, so 43 at saka 11, so that's 232 actually ang grade 7 kasi may dagdag pag 12. So, ang pinakamalala sa lahat, based here, pagpalagay na natin ito yung total talaga. So, ang grade 9 ay may problema with regards to academic performance. Susunod na dito ang grade 8. At ang grade 10 ay susunod. Ang pinaka-okay pa ay ang grade 7. So, 4th siya. So, I will go back to you, my dear participants. Well, the rudiments of doing this will be done one time after the consolidation of our reports ng SF at KPI. Dahil gusto ko po na matutunan po ninyo yung listing at gagamitin po natin ito sa enrollment natin, generating the data of your schools, okay? Nang gagamitin po ninyo ay ang enrollment form. So isang click lang, kung ikaw ang principal, alam mo na kaagad ang laman ng school mo. Hindi ka na pupunta sa isang teacher at tatanungin sa kanya, ma'am, ilan ba talaga ang teacher, ang estudyante mo? Okay? But if you know how to generate data out of your list,
you can do that through the pivot table system. Microsoft Excel lang po ang gamit po natin sa profiling. Di ba kayo masaya na alam ninyo? O kung tatanungin mo ilan ba talaga ang total population ng school natin, so you simply go to your list and of the names, and you can now identify how many of them are in grade 7, grade 8, grade 9, and 10. Di po ba? O ilan dito sa kanila ang taga zone 1, zone 2, zone 3. Pagka i-click mo yun, malalaman mo na kung ilan ang galing sa mga ganitong zone. O galing sa Binalonan o galing sa Alcala ang mga estudyante niyo, Karatig Bayan. Okay, so this is the power of learning the Microsoft Excel doing the pivot table. So ito yung susunod na ituturo ko sa inyo. So do we have queries? Let's go now, Sir Harold, sa ating pong question and answer portion. Yes, sir. I am done with my presentation. Okay, so thank you very much, sir. So my dear school heads, of course, and ICTs who are representative of the school heads, if you have some queries or concern or any clarification regarding the topic discussed a while back by our CID chief, okay, you can now raise your hand, just click the arms there, and then for you to be acknowledged and give your question to our CID. Anyone po, sir? Or ma'am? Hello po sir, good morning po. Yes, you're acknowledged, sir. Dali lang Sir, hanap. na-generate na po namin yung SF5 po sa LIS and wala po doon yung division representative. So, saan po kami pwede mag-add dun, sir? Kung wala na siyang division representative, meaning to say, hindi na talaga pipirma kasi based on the DepEd order, wala pong, hindi na nag-check kasi ang division, di po ba? Yes, Yes, sir. sir. Ang nandun na lang po SC members tsaka po yung school head. Okay, so kung sila na lang talaga ang nandun, sila na lang talaga ang pipirma. But make sure na pirmahan po nilang dalawa. Okay po, sir. Thank you po. Okay, thank you, Sir Regime of Palm Spring, Montessori of Villasis. Okay, sino pa po ang may mga concern or queries or questions to our CID chief? Please just raise your hand and or tap the hand button. Mayfloor, I guess, is raising her hand. Okay, Ma'am Mayfloor, you are acknowledged. Ma'am Mayfloor is from Pusurubio. Hello, sir. I am the representative from St. Philomena's Academy po. The same question po kanina po doon sa Palm Spring. Answer na po. Doon po, yun po sana yung tatanungin ko po, sir. The same answer. Same answer. Ay, the same. Sige po, the same question po. I'm sorry. Sorry po. Thank you, ma'am. Anyone? Sino pa po ang mga tataas po ng kamay? Sir, ako po, paano yung template po natin? So, halimbawa po, you give us the job to check by year level or grade level. So, kukunin po namin sa inyo yung template, sir, or paano po ba ang distribution nun? Ipo-forward ko yung template via the group chat. Yes, sir. Okay. Sir, paano po ang checking yan? By municipality, by district, or paano po? Or meron lang talagang... Yung division, ipo-forward na ng school sa division consolidator natin na mapipili ninyo. Ay, okay. So, kahit saan po manggagaling, sir, yung CI or yung ICT? Yes. Okay. Yes, sir. Thank you, sir. Okay, anyone? Sino pa po? May mga concern kayo? Hello po, sir. Sa Joyland Okay, School po. ma'am. Opo. Paano po yung mga school na hanggang ngayon hindi pa po sila nagko-confirm sa mga pending request po?
Temporary enrolled pa rin yung mga learners niyo. Wala akong karapatan magsalita kung paano i-confirm at hindi mako-confirm. Dapat yan ay trabaho ng SGOD. So sir, so hindi po ma-generate yung SF5 po just in case? Kung hindi ba nila mako-confirm ito, hindi ma-generate yung SF5? Alam ko po sir, hindi po sila makakasali. Okay. So that will be your problem. You refer that to immediately to our research and planning unit in the SDO Pangasinan II. And sir, sa senior high school po, may napansin po akong case na kinonfirm nila sa second sem pero nakapending siya ng first sem. Ma'am Georgette, I'm not the right person to talk about LIS. I am the person in charge of the SF. Kung tungkol po sa mag-confirm at pag-accept or whatsoever, keeping ILIS po ito. Sige po, thank you po. Ipato po natin sa kanila. Okay? Thank you po. Sige. Thank you, Ma'am Georgette. Anong school po si Ma'am Georgette? You are from? Joyland po. Joyland School, Ma'am Georgette. Okay. Harold, Yes, siguro ay ikaw ang sino po yung secretary nyo dito? Si Ma'am Plamo po. Ma'am Ruby, paki-jot down mo lahat yung mga queries para ito lahat ay ibigay po natin sa mga concerned people sa Division ng Pangasinan. Okay po, sir. Noted. Actually, pwede naman kayo mag-confirm na sila ay promoted sa school ninyo. Kaya lamang may nakalagay na ano doon, note. May nakalagay na note doon. Ano yung note na nandoon, Harold? Example po is meron siyang accountabilities na naiwan sa school, sir. With Okay. account, ang nakalagay, sir, i-click lang yon. I-click lang yung with account. So with account, para ma-acknowledge, mas maganda nga na gawin yung ganon. I-confirm ninyo na meron po silang obligation pa sa school ninyo. Yung po yung sinabi ng meeting, sir. Yung sa SGOD, when it comes to confirming transferee, kung may balance pa siya, i-click mo yung with unsettled account. To alarm or parang red tag yon sa mga accepting school na yung batang yon ay may obligation pa doon. May mga schools po kasi sir na talagang matigas, ayaw talaga Sabihin mag-confirm. mo na tayo dito. Sabihin mo na, Jorge. Sabihin mo na. Ayoko po. Hindi, sabihin mo. Sir, i-chat ko na lang po. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Patawarin natin siya. Sige na, sabihin mo na. Ako'y magagalit sa Joyland pagka ganyan. Sir, chat ko. Lahat naman nandito, you can confirm. Okay, yung kanyang identity para malaman din ng DepEd na siya talaga ay mayroon pong obligasyon sa inyo at kung hihingi kayo ng tulong later on doon sa DepEd, makikita po niya na ang batang ito ay galing pala sa isang school na hindi nagko-confirm at meron po siyang siya pala ay galing sa isang school na meron pa siyang utang na iniwan. So paano niyo matutulungan ang school ninyo na makasingil kung hindi niyo i-disclose publicly and even in the LIS na mga batang ito ay may utang pala sa inyo? Diba? Umuwi na si Georgette Siniralaw. Umalis na. Natakot yung computer niya daw. Okay, Sir Cornel, thank you po. Sir, my question po si Ma'am Annabel Fernandez. Ma'am Annabel. Thank you very much for this very relevant discussion. Ito po yung question niya. Are we overriding the last announcement on no more checking of forms at the division level that we just need to upload in the LIS? Tapos,
In our submission to your office, sandali, nag-join ulit si Ma'am Georgette, natakpan. Is our submission to your office is intended to serve the purpose of consolidation and analysis using the new Excel forms of or for summarizing LIS. And Yes. then, Sagutin ko po, wala na pong division committee to check your papers. Pero you are still mandated, Ma'am Annabel, to submit your SFs in the division office. And part of our job also to see the the performance of our learners during the pandemic time. Kaya dapat din po namin malaman kung ilan ba talaga sa kanila ang promoted, conditionally promoted, na no longer in attending classes, at saka yung retain na sinasabi. So, yun po. We will no longer check, but the division office requirements sa school ay isubmit po ninyo sa amin ang mga na-check na papel. okay, so Ma'am Fernandez, yun po yung kanilang kasagutan. So another question here sa chat po, sir, sa chat box po. How about enrollment with dispute? What does it mean? Ano po We yun? already enrollment with dispute daw, sir. From Ma'am Marife Garlit. Oh, Are you still here, Ma'am Marife? enrollment with dispute. Saan mo makukuha yon? Doon sa LIS? So, tingin ko sa LIS to, sir. Sa LIS po yun, sir. Sa LIS po. O, ibig sabihin na may kaso siya with Hindi, dispute. ang nangyari, yung releasing school, erroneously enrolled that learner pa rin sa kanila. Kaya dalawang school ang naka-enroll yung bata. Okay. Kaya nalabas doon sa receiving school with dispute yung enrollment niya. I understand this. So, nag-aagawan sila ng ESC, nag-aagawan sila ng voucher. Hindi naman nagkaroon lang ng Okay. usually enrolled by the ewan ko kung sino in charge sa releasing school. Okay. Kaya ang gagawin, susulat tayo kung meron kayong ganun, susulat tayo sa planning office with supporting documents, yung birth certificate niya at saka yung SF10 and other data na kailangan ng planning office. Ang ginagawa diyan ngayon, dahil sa sitwasyon natin ay pandemic, pwede mong i-scan yung mga yun tapos i-email mo sa kanila. Planning office. Yun po, sir. Okay. Yes. Okay. Thank you. So that is concerned about planning. Sa planning po. So any Mga LMS planning yan. Apo. So sa mga school heads na nagka-problema sa mga student with still dispute or nagkakaroon ng two names at a time or two LR at a time, sa planning po tayo. Planning. Sige po, wag niyo mapapumpan. Yung tanong dito ni Ma'am Annabel. Yes, ma'am, sir, may continuation nung tanong niya po, si Ma'am Annabel po. Yung sa Excel forms you've shown a while back, sir, are not in LIS but are separate forms. We need to accomplish for consolidation and summarizing. Yes. Kailangan po namin yun kasi kinukuha po yung datos po ng division po natin, kung ilan po ang pumapasa, kung ilan po ang nagko-conditionally promoted learners, ilan po nagda-drop. Okay, at ito rin po yung ibinabato po natin sa regional office and central office, the picture of the whole Pangasinan during pandemic time. So it's our own initiative. So ibibigay ko na po yung template. You don't need to print that. Soft copy po ang ipo-forward po ninyo kung sino po yung mapipili ni ako Presidente at Vice President na magko-consolidate ng data po natin ng elementary, ng secondary at junior high school at ang senior high school. Sir, follow-up question doon. Ito naman galing kay Ma'am Flor de Liza Bermudez.
Sir, who will sign teachers who already resigned? Doon sa SF5 siguro to, sir. Kasi, good morning, Yes, sir. sir. Who will sign for the teachers who resigned already? Madam Bermudez, hello. Yes, sir, Harold. Yes, sir, especially Bakit yung, mo yung form, pinag-resign, Madam Bermudez? sir. Madam Dapat Flor. doon sa kontrata ninyo, hanggat hindi niya matapos ang mga forms, hindi siya po pwedeng kumalas. Siguro nauna na silang natapos. Kung siya, kung siyang nag-prepare, kailangan mandated siya na siya ang mag-sign para meron siyang accountability. Kung nagkamali, Sir, for example, hindi na pirmahan. Pero nagpirmahan naman yung mga ibang form, sir. Halimbawa, may hindi na pirmahan, sir. Simple lang, patawag lang. kung ikaw lang pumirma, ikaw lang ikukulong. Yes, sir. Di ako na. Ako na lang ikukulong mo, sir. Kaya, kung sila ang gumawa, ma'am, kaya Yes, sir. nag-resign sila kasi accountability yan ang gumawa, dapat pumirma sila. Yes, sir. Oo. Sir. Kaya nga Yes, sir. sa kontrata po ninyo lahat, kailangan na specify doon na lahat ng dokumentong kanyang ginawa, kailangan niyang pirmahan. Yes, sir. Kasi kung hindi niya pipirmahan niya at magbibigay siya ng mali-maling data, at ang pumirma lang dito si Ma'am Flor, napapayat si Ma'am Flor dito. Okay. Yes, sir. Sir Fernando, you're raising your hand. Yes, sir. Thank you po, sir. Hello, sir. Yes. Yung tungkol doon sa pipirma daw sa SF5, ganoon din yung mga case ng ibang private school. Kasi ang nangyari, we open yung beginning of school year namin ay mas maaga kaysa sa public. Ang nangyari, maaga kami natapos din. Yung EUSY, kagaya namin, April 30, end of the school year namin, ang naiwan ng mga form, yung EC5 that is LIS generated form. Ngayon lang inopen ng DepEd yung pag-update sa EOSY, yung paglalagay ng general average and so on and so forth. After encoding those data, saka ka lang makakapag-generate ng EC5. Kaya ang nangyari, kung ngayon pa lang na-generate yung EC5 at tapos na yung kontrata ng school ay yung teacher, yung sinasabi ni Madam Flor de Lisa, wala na yung teacher na pipirma as an advisor. Okay. This is my answer to you, Minandro. Ito ay responsibility na ng department head o ang principal. Okay? Ito ay trabaho na ng principal, trabaho na ito ng department head. Kung wala na talaga sila dyan, sino ang gagalaw ngayon? Sinasabi ko lang yung naging scenario, sir, para kung bakit nagkaroon ng gano'n ang case ni Madam Flor de Lisa. Sige. Pero kung natapos naman na nila yung form at meron namang pagkakataon na ito ay talagang pirmahan ng gumawa talaga, di ipapirma nyo sa kanila para accountability nila yon. Pero in the case talaga na wala na ang mga teachers ninyo and you have also the means and the ways to go to the portal ng LIS at kayo na po ang mag-input kung ano po yung mga grades nila doon, you can do that because you are the school head. Okay? So hindi nyo dapat suluhin lang nila yung LIS password ng school po ninyo o sa kanila, kundi kailangan ay meron ka din alam para kahit na wala man sila o meron ka, patuloy pa rin yung pag-update po natin ng LIS. Ma'am Flor, tinataas mo ulit yung kamay mo. Naka-off yung microphone ni Ma'am Flor kaya hindi naririnig. Okay. Sir, tapos na ako. Yes, okay, tapos na. Ma'am Annabelle, thank you so much. I think we need to sit down again for another day for the pivot table generation of data para lahat po tayo ay alam ang ginagawa po natin kasi ang hirap yung wala tayong good profiling ng mga learners po natin as well as teachers po natin. Actually, natapos ko na po yung template for the profile of teachers in the private schools.
Bakit ko kailangan yon? Kasi marami po mga taga-private schools daw na kumakala sa kanilang mga private schools na pinanggalingan na hindi pa nila natapos ang kanilang kontrata, nag-a-apply na sila. Para may pakita ko rin sa ating pong pamunuan that they are still your people in your school and they are under contracts or they're breaching the contract. Tama po ba? Si Ma'am Georgette Hineralaw. Meron pong tanong, Ma'am? Wala na po, sir. Okay. Si Harold, go back to Harold. Sir, follow up lang dito kay Sir Oliver Ambrosio, yung sino po ba ang case niya sa BMI from elementary po ba hanggang senior high school? Yung BMI, sir, yung Form 8. Full Form 8. From Kung totoo talaga na accomplish po yung mga forms po natin, including high school. Oo. Hindi lang talaga elementary ito, pero sa totoo lang, ang munisipyo ngayon, kinukuha po nila yung BMI ng elementary because of the Mandanas Law na ibababa later ng ating pong pamahalaan that these activities will be devolved to the municipalities, local government. Kaya dapat handa kayo dyan. Kung wala kayo may bibigay, patay kayo. Pagagalitan kayo ni Mayor, wala kayo. Okay, thank you, sir. So meaning from kinder, elementary, and junior high school and senior high school po ang BMI. Naman, ang school natin ay we have 10 school forms na dapat na i-accomplish. So we have to do that. Hindi pwedeng ihiwalay mo yung isa at hindi mo na kailangan yung isa. Well, ang alam ko lang dito na pwede pong wala kasi hindi naman kayo nagpapahiram ng mga libro, then magiging blanco po ang SF3. Pero kung meron po pa rin ibinibigay ang school na mga properties like books and modules, yun po yung paglalagyan po ninyo ng mga hiniram ng mga bata po natin. Okay? Ma'am Flor, you're raising again your hand. Ma'am Flor. Harold, let's go back to Harold. So far dito sa chat box, sir, wala na pong queries or concern or question. May humabol, sir, last from Madam Gloria de Vera. Hard and soft copy po ba sa mga SF ang sasubmit? Thank you. Ang isasubmit nyo po ay 4. School Form 6 and SFCR1. Yung SFCR1, alam niyo po ba yon? Ito yung pag-check ng mga school forms done by the school head. Doon po ninyo dinideclare ilan ba ang na-check ninyong papel at sa mga papel na nakita nyo, ilan bang may error, may discrepancies at yung pinakalas doon ay sino yung mga schools, sino mga estudyante na temporarily enrolled pa hanggang ngayon. Yun po. Yes, sir. Thank you po. Sir, may question ulit si Madam Griselda Molino. Good morning po, sir. How about po sa mga transferred out, sir? Saan po namin sila include po sa SF, the school form? Pagka transferred out na sila, actually they're no longer counted doon po sa SF yung ending enrollment natin. Basta yung kabuti doon yung yung guidelines po ng mga transferred out. They're no longer included, but they are included in the accepting school. Correct. Okay. Okay, so any more questions, school heads and ICT coordinator or yung mga coordinator po natin? Someone is waiting. Sir Pahabol from Christian Learning Center. Good morning po. Kailan po ang deadline ng submission ng mga SF forms sa division officer? Tanungin po kayo, kailan nyo gusto? Kailan kaya?
Pero ang division actually hanggang July 30 lang. July 30 ang Pinaka-list. Kung tapos na ninyo, you can now submit it. Huwag nyo munang ibabind. Loose leaf muna siya. Loose leaf. Pagkatapos, gumamit lang kayo ng paper clip, yung bakal. Apo, sir. Okay na yon. Arrange that. Ang nakaibabaw ay SF number 6 and number 4. Yung SF number 5 ninyo nasa baba. Kasi yung summary talaga ay SF6 at saka SF4, right? Okay, para po kasi nag-copy po kayo, sir. Ano po yung pagkaka-arrange niya, sir? Okay. SF6 ang nasa ibabaw. Then followed by SF4, followed by SF5. Yung okay, sir. Pero yung about SFCR1, sir. SFCR1 muna, then SF6, SF4, then SF5. Okay, so nasa top po yung SFCR1. Ay, i-check ko na lang dito. Okay po, sir. Thank you, sir. So yung pagkakaayos. So ang deadline po is most probably hanggang July 30 po. Okay. Opo. Hindi po muna book bind, but rather nakaklip pa po siya ng parang bakal. Yung bakal na 4 copies para sa lahat po. Okay, any more question po? Ayun. So to clarify, the arrangement of your forms will be on the topmost part is SFCR1, followed by SF6, followed by SF4 and SF5. And then deadline will be on July 30. My dear school heads, including yung ano natin template, yung SF and yes, sir, Regime Bilyanda, lahat po ng forms natin ngayon ay A4 size. Wala na pong ibang size po, Sir Regime. Tama po, Sir Cornel? yes. Okay. Yung SF consolidated report po natin ay e-copy lang po. 3 copies. E-copy. E-copy na lang. Okay. Ipo-forward ko ngayon yung inyo pong template. Sige po, sir. Okay, yung file name niya ay ganito. Holy Farm, make it Holy Farm, ganun na lang. Para hindi masyadong mahaba. Kasi file name naman ito. Okay, including KPI at SF and KPI data consolidated report. So, ibibigay ko ngayon din at tignan niyo sa group chat na lang at ito ngayon yung gagawin po natin. Okay. Sir, mamaya pag nag-off kayo, mawawala na po ito, sir. Kaya doon na lang po sa may GC po ng school heads. Okay. Sige po. And share na lang ito sa iba. May ayusin lang po ako doon para mas angkop sa mga private schools. Okay? So, see you all, my dear participants. So, after July, ay magbibigay ulit ako ng panibagong lecture about consolidation of report sa pamamagitan po ng pivot table data generation. Para Ano ba yun? Iba naman yung sinasabi po dito na yung confidential summary forms. Yes. Yun po yung ipapaunawa ko pa. I-open ko sana ito. Magaling. Hindi na. Okay, maraming salamat po at Merry Christmas. Thank you, sir. Thank you very much, sir. And God bless you. I love you all. Private schools. Thank you, sir. God bless po. Thank you. And God bless. Thank you po. Keep safe. Okay. Ay, Harold, yung ano mo, yung pakapi mo. Yes, sir. Basta floor. ako dyan. Yes, sir. No problem. Happy birthday pala. Happy birthday, Happy Sir Harold. birthday. Sino ang birthday ngayon?
Happy Happy birthday. birthday to So, yung you. experience na crackers Happy na. Happy Happy birthday. Happy birthday. birthday. Happy birthday Happy to birthday to you. you. Yes, Ma'am Annabella. Thank you. Thank you also. And God bless. Kumusta po kay Mami? Sir, long time no see. Nga ron. Testamat kanyayo kakabsa. Ne, ang Ingat, karong sir. rumor, Madam Flor, pang-aasim. Ano tawan mo? Dapat may kulkulong ka kumakat apay data ka eskwelahan man eh. Anda, may katakon ko na sir kung madida pa eh. Nay na? Fully vaccinated na siya, sir, kaya matapang loob niya.